Ihaw dito guys. Tara. Ihaw tayo pampulutan. Pwede rin pang ulam guys. Ayan oh. Tara. Tara na guys. Yakapan tayo dyan guys. Happy Saturday sa inyong lahat guys. Tara. Ihaw na tayo. Ihaw tayo guys. Tara. Ayan oh. Good morning guys. Tara, ihaw-ihaw tayo.
Happy Saturday, guys! Ayan, luto tayo ng hindi ako nabangus. Tara, samahan niyo ako. Live tayo, guys. Don't forget to subscribe, like, and share sa ating live, guys. Ayan, thank you so much, guys. Wow, na. Ano naman? That's good.
Ayan guys, oh. Yan ang ulam natin ngayon. No? Nag-ihaw tayo guys ng makakaluto. Nag-ihaw tayo ng bangus. Ayan. No? Anak ni Joey? Dito tayo sa terrace guys. Yan. Ang bango. Sarap, no? Yan guys. Thank you for watching guys. Ayan. Tara na, kakain na tayo. Luto na to. Mga kababayan, kain na tayo. Tara. Ayan, mga kababayan ko dyan sa Bicol, mga Uragon. Tara, kamakao na kita. Makao na kita guys. Tara. Luto na ang inihaw na bangos. Tara na. Kaya tayo. Ayan ang alaga namin, oh. Liga, Jo. Pakita kita. Ay, ako gustong-gusto. Pasok tayo sa loob. Tara, kain tayo. Kain na. Kain tayo. Kailangan ng patungan niya? Mga kababayan, kain na tayo. Magla-live tayo, magmumukbang tayo. Ang sarap. Patay sa dalawang malakas na lindol sa Davao Oriental. Umakyat na sa nagagawa. Sa Davao City naman, 80 anyos na lulong patay. Nasaan na Doren? Sa gitna ng lindol. Ay, iba pa yung 24 years old. Hindi pa payag ng ICC sa pagsamantalang malayain ang kanilang anak. Nagbayad. Anak! Dinilag yung solar doon sa may grills. Ang daming pera ng mga Duterte. Nagbayad daw. Hindi, kain ako habang nagla-live. Kain na tayo. Yan, so kang lumabas ba na? Ay, hindi naman nabubuksan ito eh. Ayun. Saan muna tayo? Additional life, BCX, Shabbat, Thank you, Lord. Thank you, Lord. Wala akong balik na kutsara. Hindi ba ano? Kutsara natin, kutsara. May sili yan, te. Wala. Gusto ko lagyan ng... Gusto niyo lagyan ko dyan ng grapes? Wala na kasi tayong chili. Asa yung sili? Isa na na. Wala na nagpapa-order sa inyo man ng chili yan. Oo, yan. kung gaano kalawak ang naging pinsala. Pero sinabi na si DPWH Secretary kasama si DPWD Secretary Rex Gatchalian at Government Secretary Sami Angara sa mga apektadong residente sa Panay. Sa huling
kasal na tayo, no? Init. Ito muna sa'yo, Jo. Tono. Masaya. Oh, Asan na pala yung fried chicken? init. Init oh, bagong luto, mga kaluto. Ngayon, kumusta rin naman yung power situation pati yung supply ng tubig dyan? Pati na rin yung komunikasyon. Gam-gam-gam. Hmm? Pamanipa yan, naninip yun ako. Naninip. Wala Wala Dito nga ang zero ay walang supply ng kuryente at maging signal ng mga telcos at maging supply ng tubig. At kanina umaga ay bumalik na rin sa normal itong mga supply na nawala kahapon sa katasagan ng Luzon. Maybe. Yan ang Expression 43 Montalvo live mula sa Davao Oriental. Meron pa rin ang takot ng mga residente sa Davao City dahil nasa malalakas na aftershocks matapos ang magnitude 7.4 na ito kahapon. Patay naman ang isang 80 anyos na lalaki Sarap. matapos mabagsakan ng pader sa gitna ng Billabol. At live mula sa Davao City, nasa frontline ng Malacanang si Rainier Pawit. Rainier, kung saan na ba ang sitwasyon na dyan sa Davao City? Hindi pa makapuno pa rin nga ng bangkot ng ilang mga residente dito. Lalo-lalo na nga yung isa doon sa may-ari ng bumuo na bahay kahapon. Dito pa rin yan sa syudad ng Davao. Ang inordonan na ito ng mga otoridad simula pa lang kahapon. Kaya naman yung homeowner na yung may-ari mismo ng bahay ay hindi makapasok doon sa kanilang tahanan. Pero gano'n pa man yung kahit gano'n pa nga yung nangyari sila, tapi tinutuloy niya pa rin na milagro dito pagkabuhay ng kanyang mga kaanak. Technically, 6 yung nasa loob kahapon nung nagkakaroon nga ng pagyanig at kanyang inaalala talaga ay yung 2 magulang niya na bawang may mga edad na rin. So, nung kanina, tinignan natin, pinalapit tayo doon sa mismong bahay, kitang-kita na sira na yung dingding, maging yung kisame at yung ilan sa mga gamit na maaaring pakisalba ay itinengga mo na nga roon dahil hindi pa pwedeng pasukin yung loob ng bahay dahil na rin doon sa structural integrity na tinitignan nito mga eksperto. Sabi naman nito may-ari ay makikipag-coordinate pa rin sila sa lokal na pamahalaan dahil nga sa nakalipas na linggo or 2 weeks ago ay nagkaroon ng drilling o demolition palapit na doon sa lote na yun. Kasi kung titignan Nikki, yung bahay na yun, yung nagibalo doon sa hanay nga ng mga tahanan na doon. At maging yung labas ng tahanan, nakita natin yung kalsada na may mga bitak na rin. So dito pa rin sa Davao City, isang 80 anyos na lalaki naman, yung namatay matapos madaganan ng gumuho pa din. Sabi ko kanyang asawa, nagpapahinga lang at nagpapahangin sa labas. Kain tayo, guys. At kanya natin sinabi na agad ipabalik. Pero nung kasagsagan ng lindol ay hindi na raw ito nakaalis sa kanyang pinuupuan. Kaya nga doon din direktang tumama yung gumuhong pader. Sige. Ganyan, kamusta rin yung ibang residente sa moral nila matapos ng lahat ng aftershocks din, no? Kasi nabanggit kanina kahit Miyembre, napaulit-ulit. Ano ba? Siyempre, mababa ang moral nila. Demoralize sila. Mga residente, saan na sila namamalagi? Hindi pagdating sa moral ng mga residente rito, nanunumbalik pa rin yung trauma nga na dinulot ng pagdating pagdating naman sa usapin ng aftershock, pinaalala ng T-Box na magiging normal nga yan, no, yung aftershock sa nakalipas na sa susunod na 48 hours. No? Practically, tinitignan nila na maaari nga na umabot pa sa 2,000 aftershocks yung maitatala. No? Pero hindi lahat ng yan ay mararamdaman. Balikan naman natin bilang mga residente yung Bigyan mo na ng bago. ay mga
naninirahan sa coastal community kaya nagpahit sa nagkagita sa lockdown sa mas mataas na lugar dahil nga kahit nalilitan yung tsunami warning 2 hours after yung paglihit. So, mga 1:30 or 1:40 Tsunami? kahapon ay yung pangamba Ang tagal na naman sinalin, ano? reports at ilang mga video sa social media na nagpapakita na yung ilang bahagi Kanina pa nakalabas yun, te? o mababa no? At paalala ng people sa mga senyales na tsunami ay yung pagbugong ng malakas na tunog at yung pagka-atras ng tubig sa dagat. Hindi. Yan ang expression for Iranian Powered Live mula sa Davao City. Sa simula mga nagdulot ng trauma at sa mga residente. Lapit na yung kanin, te, ah. May sapaw mo ba agad? Narito ang expression for Nung natuloy ako pinilabas eh. Hindi ko makain ka nga. Ang siguro. Kanin na yun. Na wala na sa sarili ang iyong ama. Then another day, ang ina naman. Kaya hanggang sila na ang lahat na hindi na kasagaran ng ang ilang ugali, hindi na normal pa. Nagaliw sila. Ng barangay, isang pamilya na may kabuuang 12 miyembro kasama isang polis at bigla na lang nag-ibang kinilos matapos sa matinding pagyanig. Na-trauma sila. Tapos nila sa dagat ang mga nalibog sa nagtatanggap. Pinatapon. Tapos sa lahat ng mundo. Nung malabas na sa bahay, sa bahay lang magbilad ng araw, bigyan sa mga tawagin nila ang Panginoon. Then mawala na sila sa mundo. Agad na silang na-rescue ng mga otoridad at sumasilalim din sa counseling at mga medical care. Tingin ng mga doktor, epekto at matinding trauma sa lindol ang pinagdaraanan ng mga rescue. Sure, kailangan really do some strength and some disturbance. People are really suffering from shock, from the earthquake. Meron akong hinahanap na anghang. Ay, lumipad nga. Kita ko galing sa doon. Walang anghang, no? Wala. Nakain na ba yung Pinaso ko, te, oh. yung sinipunta? Wala na? Pinaso ko yung sinampay. Maraw bigla. Paalala naman ng isang clinical psychologist, mahalaga ang pagkakaroon ng psychological first aiders bawat LGU na kayang sumugot sa ganitong epekto ng mga kalamitan na ang tawagin ay disaster fatigue. Mapapatay kaya din. Nangyayari ngayon, alam mo, kakaroon tayo ng disaster fatigue. Ang tanging kailangan natin mas makahanap at tulungan natin ang mga isa seryosong mental health. Kasi Namiss ko bigla yung Ano ba yun? kuyo. Ano ba yun? Ano ba? Buhay tayo. Ba't napunta dun? Dito. Naamoy niya yung sarap ng banyo. Pagligo niya. Pagligo niya. Diyan nga galing sa labas eh, pero hindi siya mataas ang lipad. Dito siya, kalahati. Hindi ko nakita eh. Sa gawin, hindi siya. Late naman yun. Gising si Elias. Yes, nagising ba? Sa Palawan, Western Visayas, Negros Island Region, Zamboanga Peninsula. Amoy cinnamon yung lego. Wala akong nagawa. Lalo sa hapon at gabi, dito sa Ano paano si Elias ha? Samantala ayon sa Elias ba yan? Ang kuha mo kayo. Yung cinnamon, baka may lemon. Paliwanag ng pag-asa. Sumunod palalo. Kaysa sa normal na temperatura, ang tubig sa limang bahagi ng Pasipiko. Sarap. Matapos sa ilang magkakasunod at taas, Sige. Nakain ka. Sige. Gusto mo? Ninit mo ba? Hindi mo ko?
Tapos naman sa litro ng gasolina, 47 centavos sa litro ng bensin. At ayon sa litro ng boba, ay gusto ng oversupply sa Ang ganda doon, magkano? at ng ceasefire sa pagitan ng Israel. Pero naman pa sa PSP. Mura naman sa PSP. 50? Dito? Senta. Dito? 80. Grabe naman. Mahal nga. At pang mahal talaga sa ang mga ano din sa Vicente. Diba yung ano nila namin milk tea? Ano yun? Hindi, mura naman ito. Depende kasi sa ano eh. Magandang mga ano, magandang equipment, no? Oo, maganda. May mga Bago pambabae. lang yun, kaya mahal. Talo pa ng gym na yun yung PSP na yun. PSP ako, PSP. Ah, okay pa dyan? Magkano membership nila? Ay, di ko na ba? Yung mga tanong? Bago lang. 80 walk-in pag estudyante. Estudyante pa yun, ha? Eh, paano sa papa? Daan. Kasi tayo din pa. Nice. Hindi pa nice? Hindi, Masakit ng kamay ko sa dami ng scarf ko. Paano yun ba yung gala? Hello guys, shout out sa inyo dyan. Ako tanggalas lang. Oo. Paglagpas ng bakan, saan ba bakan? Bakan. Paglagpas ng ID ng dito ng bakan, galas mo yan. Ay, wow, ang taba ng isda. Ayun, oh. Oo nga, oh, wow. Babalik ang Frontline Hmm. Express. Hindi naman yun yung taba, eh. Ito, oh. Grabe, hindi. Grabe ang taba ng isda. Oh. Ang tawag dito yung, Malog. Hindi. Ang love din natakot yun. hindi yung tawag dito sa ano, pagtaba. Kaya nga ako. Ano tayo? Ayun na to, meron, oh. Diyan ka. Ulo sa Gusto yan ni Jer, eh. Sarap guys, oh. Taba ng bangus. Ayun ko yun. Ako ng taba. Sabi ni mama. Malasa. Kahit Hindi hindi mo malasa, isaw, hindi malasa. kahit hindi mo isaw-saw. Fresh kasi isda. Singin mo na, sabi ko. Sabi naman na yun. Malagyan mo ako ng kanin. Marami ang kamay. Sabi ko lang kasi. Parang ano rin, parang meat din. Yung tabaan niya. Sa pa. dating Pangulo, si Davao City First District Representative Pamo Duterte, kaya garapalan at nakakagla ang desisyon ng ICC. Hindi lang ito batas, kundi isang political theater. Iniit na Nakaulo kayo. ang ama. Papalapang ni Congressman Duterte, sisimulan niyang nagbabayan ang mga kandidat umano sa dating Pangulo. Aapila raw sila. Ayon sa legal Ano to, walang sila? Oo, Bali ang desisyon ng ICC. Kami ba yung Kaso silang babalik na ito ng korte kapag kanilang inapila. Ayon naman sa kapwa ng Sa kalahati pa. ito sa desisyon at bilang Sarap kasi lutong. sa ICC. Lutong-luto yung ano. Presyo isda. Isda tapos fresh. Galing sa plastic. Sa pagitan ng ICC at gobyerno ng Hindi pa nasasabi. Kami na boka. Wala pa sa inyo. Tubig siya. Pero nasa Simula ang paglilitis sa dating Pangulo. Iba talaga pag may sili. Ang sarap ng kain ko eh, pag may sili. Ang ganda ng ano. kaya daw hindi bumisip niya ng bang. Wala mo talaga. Kaya mong malapot. 380. Bakit kaya hindi mo mababa? Yan yung pinapina. Ano Ano ka tawag yan? Ano yun? Pag-bits. Yan yung pinapina. Kami kanina. Walang kalistisyon eh. Lalo na atakin yung kamay ko. Tapos dinudong mo naman yung buhok ko. Hindi pala pwede sa yung galunggong. Walang mga matas ng uric eh. Tapos dinudong mo naman yung Miss na miss ko ng Gigi. Nagpiprito, no? Ako, jijing pa yan. Hindi. Hindi na, tas munggo, di ba? Sabi ko siya. Oo nga. Steam na ko. Tapos
may kamali. Yan ang express report. Hindi na ang Kung may bagoong. Kasi kumatigilan ng kanin. Mahilig ka na sa ganyan. asawa ng kanyang kalagmuyo sa kalulungkot. Kaya pala nagluluto ka na ng steam. Dahil nakita si Alesnetti 29 anyos sa kanyang relasyon sa Saan mo nakuha yung, ano yung bagnet ba yun? asawa ni Alesnetti. Sarap. Marami si Alesnetti. Sarap ng ulo guys. Oh. May bagnet na may sabaw. Asawa. Hindi bagnet yun. Sa hotel. Diyan ginagawa nilang kalo. Bawa, bagnet kare-kare. Diba mga ganun. Ano yung luto? Yung bagnet, yung kagabi. Yung taba ng bangus, oh, mga kaluto. Tapos nagkuliya mo si Bekay, isa, madali. Wala siya, wala ko na. Sa ospital ang 50. Isip ko yung So, gusto na yung bagnet. Pati yung mga, ang tawag doon? Ang lutong, di ba? Ang gana kahapon. Hindi ka nasarapan? Hindi. Nagkanin siya ako ng Pero nung kumain ka na ng late na, okay na. Nasarapan ka. Hindi ko nakain ng chicken. Kunti lang inulam niya. Puro baboy nga. Tapos may baboy pong tipak, diba? Tsaka isang linggo. sa video ang pambubuli at pambubog sa isang Hindi ko kainin yung yogurt. Oy, pakinggan nyo yan. Ayaw niya tirahan yung yogurt eh. Yung square na yogurt, si J.R. ang bumili nun ha. ang babaeng biktima sa Ano yung dessert mo? na lang siya at hindi na nakatayo. Wow, ano pa yan ang pinagpugat babae? Ayon sa mga otoridad, kinakusahan ang biktima na nagpapakalit ng chismis alaman sa mga Putang ina sa bunot. Ay, napanood na tayo ganyan. para mga estudyante at kanilang Grabe din ang ginawa sa kanya. Grabe naman. Sobra kayo. check-up at scholarship. Dalawa ang Sumusobra na yung ano? ang isang truck sa Santa Fe, Nueva Yung Vista. pinatay nga na artista, yung Yumeng Long, kilala mo. At maaaring maialis Sa pinagtatanggal pa yung mga ipin niya. ng truck. Ayon sa mga pulis, Hindi alam.